hindi doon pumunta yung gusto nating mangyari to the point na yun nga yung Arlot na akala natin na magiging game changer sa pag-flex nila ay hindi gumana. Medyo mapapasama talaga kung sakali. Pero, dangerous grass for game number 2 tayo dito. And currently 67% win rate for Tlph and 75% 3 wins and 1 loss para sa Smart Omega. Wow, okay. So expect the likes of Khalid in this game, the Hilda. So far, dahil same sides tayo, mukhang same bans lang din. Maari. Oh. Maari. Yisun-Shin nga lang yung second ban dito ng Omega the previous game. So there is a chance na Jushin yung third ban dito para sa Omega. Tapos palitan sila ng Lancelot and the Yisun-Shin. Pwede, the usual trade for those jungle. Last series kasi, prio pick talaga ang YSS. Wala tayong nakitang Lancelot. Pero dininay ng... sila mismo pala yung nag-deny doon sa... Lancelot ulit to, di ba? Okay, nakita naman natin na... Tapos Fredrin Arlot ulit. Napakasaya na makita talaga na hindi problema kahit mag-first pick na hero here para kay Carl TZ. And you mentioned pwede nga yung Fredrin Arlot or they could actually somehow get the Jushin siguro nakawin nila. Jushin Arlot. Nakalusot yan kanina, di ba? They have the chance to take that Zushin. Pero dahil Arlot and Fredrin yung kanilang nakinuha ay napunta kay Sanji pa itong Zushin na to. So this is the adjustment siguro na gagawin ngayon ng Smart Omega. They can go Granger tapos siguro Hylos or Matilda para hindi na maban. Yep, this is the way that they can answer this. At alam na rin kasi nila Fredrin na tong third pick naman para sa Omega O bakit pa sila magbabago? Kailangan may combo talaga itong isang Arlot. Another option is yung Akai na pinipair up din naman with this Arlot. However, it's not gonna be enough para dun sa farming speed nitong side ng Omega. So I think it's just much better kung sakaling Fredrin na sila. Okay naman back siya para meron din silang magic damage in combination with the Jushin. I think back siya is a great option kung sakali dito. Pero mukhang Fredrin pa rin. Considering na dangerous grass tayo dito. So most likely it's all about the survivability din para dito sa Smart Omega. And with that, hero for Netsuki and hero for Super Yoshi and Omega. Parang mas okay sa akin sa playstyle ng isang James ang Arlot. Looking back sa kanilang mga previous matches. Matilda yung binan kanina ng Omega pero since nakuha naman na yung Hylos, they might just focus on the glue. And then eventually siguro another ban Lapu-Lapu siguro or kaya Focus. Actually, Focus looks to be a very good ban here para sa Omega. Ito yung iisip natin kanina to. Kaliya, ngayon nila pinansan, ngayon tinanggal. Hindi nag-focus yung Team Liquid sa pagban kay sa hero ni Netsuki. So lumiko sila sa Rome. So Netsuki now, unlike earlier, may mga natira pa naman kahit pa paano. Nandyan pa yung Bruno. Bruno. Among the planes exists the equilibrium. But I think since may isang Hylos, matatempt ang Omega na mag-carry in this game. Yeah, pero sa ngayon, Eve ban here para sa Smart Omega. By the way, ang ganda ng Starlight ni Eve. Ano nga daw 13th Zodiac skin. Diba? Parang Zodiac Ganda kasi, diba? Pero hindi rin natin makikita muna ang kagandahan yan dahil na-ban yan ng Smart Omega. Still the likes of the Kimi, kaso baka masyadong greedy naman kung sakali here para sa Tlph. Possible option still here is the Farsa as well kung sakali. Sanji's Farsa. Kimi, pwede pa rin, lalo na parang ganun din sa Zushin. Aside from crowd control yung pwedeng ibigay against Fredrin, it's poke damage. Claude, Irithel ang mga pangtapat sa Granger typically. Moskov can also be used but I don't think napipilian pa ng Omega on the dangerous grass. Tapos solido na kasi yung frontline dito. Meron ng blade armor user. Obviously, carry is an option. But Irithel, ang naging choice, isang sagot naman talaga to sa isang natural counter. Sa isang Granger. And it's going to be a debut pick for Netsuki. At nabanggit naman natin to na nakikita natin talaga ginagamit niya. So, interesting for me na ngayon pa natin week 7 makikita pa lamang ito kay Netsuki. And ngayon for Tlph, the likes of the Phobius you mentioned. Phobius na nakikita ko dito para sa Tlph. Siguro second option is Lapu-Lapu but the Phobius is a blade armor user din. Tapos para naman sa
sa nila mage, they can go for Farsa or Kimi. Yeah. The only one bound by There you this Right chain. on cue. It's going to be Phobius and a Forza para sa TLPH. Ngayon, for Smart Omega, would you somehow give Super Yoshi again na Arlot or pick something else? Go for the strengths talaga na meron si Yoshi. So go for that. Hilda is open. Against Assassin. Ruby, isa sa mga favorites ng Yeah. Omega. Yoshino. Yoshi, Super Yoshi. oo, ang dami niya pinagdaanan ng IGN. Super Yoshi, siya yun sa mga signature. Kung sakaling yung Arlot yung pipili nila na maging Rome, siguro pwede sila bumalik sa Uranus. Yung Esmeralda siguro consider nila kasi may Fovies na sa kabila. Pero tingin ko mas mataas yung impact ng isang Uranus kung sakali. But overall, the Ruby I think is the way better option dito para sa One Omega. thing is the beginning of another. May something talaga ngayon na nilalagay pa rin nilang pilit yung Esme onto the XP and then back to the Arlot here for Super Yoshi Wolf. Yeah. So, Still, I'm gonna say the same na opinion from the previous game. Tingin ko mas magandang option na itong Arlot ay mag-XP na lang at kumuha sila ng isang solidong hero para kay Super Yoshi. This time, he's back. Wala naman talaga na bago except from the fact na meron silang isang Zushin. At yung Irithel, wala rin masyadong synergy with their teammates. So I'm really scared for Omega with their draft. Para sa TLPH naman, napakadaling i-execute. Very standard. Meron kang high-loss Farsa combo na ewan ko na lang kung mag-mintis ka pa ng combo mo. Medyo mas mapapadali. Hindi pala medyo mapapadali yung buhay dito ng combos ng Sansan and as well as yung baby kicks natin. So full out firepower check agad. You have sustainability and the chase. Pero now we're chasing down onto game number 2 for a match 2. TLPH leading with a 1-0 laban sa Smart Omega. Tingnan natin kung makakabawi nga ba dito ang mga Welcome to kabarangay. Mobile Kasi sa Legends. ngayon, I do agree with what you've mentioned na mas okay din kung sakaling nilagay nila yung Arlot sa XP. Pero what's done is done. At ngayon, kita natin yung heavy reflection din ng 1v1 doon sa may bandang baba. Ang agang silip ng tupi. Oo, usually freeze lane lang pero sila nagtagpo kagad. Ganito kainit yung gold lane matchup natin. And ang babantayan din natin dito is yung kakayahan na rin ng Smart Omega Neos with the addition of the Zushin. Okay na ba yun para pang hold lalo na dito sa Lancelot ni Carl? Parang hindi pa enough ng yun alone no? So kaya tatawagin na rin nila agad dito si James. Difference ng game number 1, hindi masyadong kumonekta yung layers nila dito, Wolf. At ngayon, maari pa rin naman nila attempt yun. A better game plan sana for Smart Omega. Bigyan nila ng launchpad itong si Super Yoshi. And syempre, Haji, knowing na isa siya malupit na mid laner na rin at nakahawak nito sa Jushin, maganda yung kanilang magiging source. But they will want na nandito agad si James sa mga team fights. Baka rin mas ma-activate na mabilis itong si Netsky kasi nga ang naging choice dito sa Omega is Fredrin Jushin. So, hindi ganun kataas yung burst damage. Ang taas ng control for sure. Arlot, Fredrin Jushin, pero damage baka kapusin. Baka tawagin ng maaga ang serbisyo dito ni James. Diba na nakita natin na at your service po. Pero kung sakali man lang, nakita pa rin naman natin ni for TLPH is maaari nilang kunin yung mga big objectives as early as possible dahil si Sanford nga lang ngayon na medyo binabatay na James na mauna nga yata pag level 4 kung sakali. Flicker agad. Maaga din siyang nakapag-flicker doon dahil siya yung binigyan ng pressure. Same attempt from game number 1 mula sa Smart Omega. So gusto kagad nilang pilayan ng mobility si Sanford para medyo mabawas yung pressure na binibigay niya during team fights. Narinig na natin yung term na pre-turtle fights are really important as well. And sa nakikita natin yan din yung tinitignan ng Smart Omega saan magagaling. And Ryzen will be able to secure the first turtle for game number 2 dito. Beautiful. Turtle wala dun sa Omega. Paggamit ng kanilang Jushin na malakas yung priority dun sa may mid lane. Tapos si James naman, untouched. Pinako niya dun sa may top etong si Sanford. At pinipressure din nila si Cartesi. Ryzen clearly getting the advantage of the turtle. Sa akin, mauli ba si Saji? Medyo malalim yun, ha? Na-force yung kanyang flicker. So, ang galing mag-force ng mga spells dito ng Smart Omega. We can see the difference now sa rotation nila, sa lineup nila ngayon. Talagang, Totoo. nandun na yung pressure. Kumbaga, nandun yung pambubrusko. Kanina, gagawa lang nila, mag-react.
Tsaka mas malinis, hindi na sila nag-attempt ng messy na initiation before the turtle. Doon sila medyo nalugi talaga eh. And now, for Smart Omega, magaling sila make uncomfortable talaga sa positioning dito ang Tlph. And that's why, wala pa tayong first blood. All they want is to somehow get enough resources muna. Even for Ryzen, still, sa may bandang gold natin, malaya pa rin naman yung mga gold laners natin. Speaking of resources at paghihintay ng tamang moment, ang tunay na hinintay dito ng Tlph is yung maliit na window kung saan lalamang si Cartesi. As the Lancelot dun sa Fredrin sa farm. Pag nagpapabilisan kasi ng farm dito ang Fredrin pati ang isang Lancelot, alam naman natin Lancelot ang mauuna dyan. At nag-aagawan lang yung dalawang junglers natin. Siguro pinaka-advantage para sa Omega is yung kanilang first turtle and that can easily be followed up by the second turtle. So, this means that Cartesi kailangan niya maging creative. Kung gusto niya mauna sa farm, kailangan makahanap siya ng isang maliit na opening, let that pile up together at makakuha ng eventually ng time na naaangat na siya sa farm. Get those creative juices coming kung paano nga ba yung magiging angulo for Tlph. And now, sisimulan na naman natin mga konting silip by lane dito. Still Netsky on the bottom side as their second turtle response. At mukhang dito, ready na yata ruhambol ang Tlph. Padaan na si Carl. Makikita dito nila Hajin, Super Yoshi. This might be the time, yung specific window na hinahanap ng Cavalry. Kasi nakapwesto na this time si Sanford and even JP. They even have their flickers. Falling star mo na kagad doon kay James. Samantalang may Feather Earth Strike tayo mula kay Sanji. Medyo malayo yung direksyon kaya hindi tumama yung mga balahibo. Reload lang ang ginawa dito ng Smart Omega. Patuloy yung pressure ng mga XP sa isa't isa. At ganun din ang ginagawa dito ng Tlph. Hindi nagpapakita si Carlito. Okay, nakatago pa rin naman dito yung mga members sa Smart Omega. Tumala si James. Grabe yung harang niya pero nakatahi pa rin sa loob. Pero si Ryzen ang kukuha ng pag-off sabay. Napadapa doon netong si Carty. Si James ang magiging trade of Princess Rat. May ilagan ng mga members ng Tlph. Maghahabol ang Cavalry. Si JP ang nakapronta. Samantalang ito at let's strike. Hindi sapat. Super Yoshi goes down. May bawi din naman si Haji sa kabilang roamer na si JP. Sanford patuloy nakatayo. Sabay ng flicker out. Feather Earth Strike reloads. Nefty ang aabutan ng Curse of Crow. Sanji with another trade. What a curveball mula sa Tlph. Napaganda pa na mula doon sa Omega, especially after taking a kill kay Carl TZ. Pero Tlph sa laban kung saan mukhang itong Phobius ay matadali na napaganda na communications mula sa Tlph. Sanford connecting with Sanji. Ang kanilang target was Ryzen pero nung nakita nila nandun si Granger at nandun din si Netsky at low na nga yung Iritel. Walang ultimate, walang sprint. They had the advantage. Ginawa ka nila. Tinurn nila yung kanilang mga spells papunta doon sa Iritel. Nag-focus doon sa valid target and even when Ryzen survived that, mas maganda naman yung nakuha ng Tlph. And that's how you make something out of everything na nakakala mo makakalamang na Smart Omega. And all of that, it is in favor of Oheb ngayon. Bandang baba na naman! Nasa lubog na lalaban sa Finance Slash! Tatlo yung tinamaan! Sinampal harapan! Oheb goes down! Pinuhat pa yung ibon ni Sanji! Si Daddy JP yung natira, nakapas pa ng Princess Rat sabay ng Lantern Flare combo. Darating si Sanford para protektahan si Daddy JP. Maipsan mabawasan ang disgrasya. And we're talking about yung mga curveballs this time. Nagpakitang gilas naman si Super Yoshi. You wouldn't expect na gano'n yung angulo kukunin niya dashing diagonally papunta dun sa ating Granger. And then nakakuha ng final slash na nakaswipe ng tatlong members ng Omega. Ganda nung combo nila doon. Ngayon yung combo nila onto Cartesi, hindi enough para ma-take down siya. Pero for me, that's enough of a boost dito para sa Smart Omega. Yes. Medyo delikado yata dito si Haji. Sanford going in. Nagtatago lang sa dilipin sila Sanji. Third turtle off for grabs. Paangat na rin ngayon ng barangay. Kita si James. Ako, si James naman ngayon ang uunahin kanina. Etong si Sanford ang inuuna ng lahat. Crimson Beacon with the Lantern Flare para matulungan doon si James. Phantom Execution out. Nicole TZ, Feather Earth Strike naman. Final slash, one second! Super Yoshi pero walang nakadikit sa kanya! Walang nakakita! What a play! Kaso nga lang yung mga kakampi niya. Yung barangay busy dahil si Sanford, nililito sila. It's Sanford being that problem para sa Omega. Si James muli ang pupuntahan. Lantern Flare sa dalawa pero tuguan si Jaime, si Ryzen. Wala nang kasama sa harapan. Walang no choice sila Sanji dito kung hindi ibigay ang pagong sa Cavalry. It's going to be the final turtle at ngayon pala makakahawak si Carl
Tlph ng neutral objective. Nakita natin din yung TLPH. Identify yung habit ng Omega. Kapag merong gino, ang members ng TLPH, automatic magtutulungan yung mga members ng Omega. Itatry nilang ipil yung kanilang mga tropa sa back-to-back na teamfights na nakita natin dun sa may top lane. Iba yung inuna TLPH, pero iba yung nakuha nilang kill. Dahil yung Omega tumutulong sa kanilang mga tropa, napapahamak pa sila. Ryzen, of course, nakita natin trying to help out James that eventually got out. Yung TLPH hindi na ubusan ng team fighting tools at ng problem solving, pinanish pa etong si Ryzen. Nagpapatong-patong na naman yung problema ngayon na para sa barangay. Babalik tayo sa checklist na kung saan kailangan sila mas proactive in terms of their early game. Kaso sa ngayon nakakapag-establish na naman paunti-unti dito ang cavalry with 1.3k gold lead. Plus alongside with that, the Malefic Roar completing the trinity here para kay Oheb. Yung parang nagiging play dito ng mga teams natin before the fight, yung parang pang-load nila is punishing their XPs. Kagaya ng nangyari kanina. XP talaga eh. Tulad yan. Pero si JP ang kanilang namataan doon sa may gitna. May pressure na binigay sa taas itong dalawang miyembro ng TLPH. That's Oheb and Sanford. But again, there's no conversion because of the defense din dito ng bagong barangay. At babalik tayo doon sa Smart Omega na kung saan napapasama sila kapag may tinutulungan pa silang kakampi nila, Wolf. Well, alam naman natin na yung mga ganong klase moves mula sa Omega nagbibigay ng advantage in the previous wins that they've had. But specifically against TLPH na nabatasan ng experience, yung knowledge, yung IQ sa game, problem solving mula sa TLPH yung nagbigay sa kanila ng advantage ngayon. Hindi natin sasabihin na mali yung ginagawa ng mga members ng Omega na nagtutulungan sila. It's just that TLPH knows how to punish. At yung topic natin kanina, which is yung sa Lancelot na naghintay lang talaga ng moment na makakuha ng advantage over Ryzen, ayun na, biglang lumaki na yung lamang. 1.2k ahead itong si Tlph sa isang death lang ni Ryzen, sa isang pagtulong at pag-overcommit lang ng Omega, bigla na lang nag-inflate yung lamang ni Tlph. And to do that against TLPH, di ba? Knowing na sila talaga yung team na kaya makapagpalaki Kita. ng mga maliliit na window opportunities at yan kita natin. Real time, it's going to be the first Lord. Sa may bandang baba, Lord Bush, nakatambay dito si JP for Smart Omega. That's a very crucial way or positioning din na kailangan nilang mahawakan. Pero hindi nga sila makababad man lang dito or makaposisyon tupi. Alam mo, kahit po position lang sana si Haji, papasukin. Hindi tumama yung Thorn Throws kaya aatras ang call doon ni Carl TZ. Hindi nila talaga bibitawan to. And as usual, yung vision din, ang very important here for Smart Omega. Ryzen nung haabante dito paunti-unti. Level 12 Uy! Ayun eh! Tamang hinala, Super Yoshi! Oh my! Marami talagang napapahamak sa mga maling akala at tamang hinala dito. May nakakita kaya? Nakita. Nandiyan din sila JP kanina. Ito si JP, nandito sa may Balbrush eh. Well, Oh no. Okay lang. Kung sakali, Oh, yung, no. yung ganong klaseng moves for Super Yoshi, kaya niya ulitin. Kaso wala siyang flicker ng mga ilang segundo. At ngayon, for TLPH, they could maximize that. Or pwede rin naman nilang laruin in the way na sila muna yung Pwede na mag-counterplay. yan, tulad niya, pwede na ulit. So sa tingin ko walang idea yung TLPH. I know, TLPH na i-go nila yun dahil kulang sa resources. Ang Smart Omega, but now, still, pinapahaba yung Lord Dance ng dalawang team na to. Kapaan, talagang mainip talo sa mga ganitong klaseng sitwasyon. Mainip. Talo. And Omega already committing yung kanilang flicker para kay Super Yoshi. Ang importanteng resource na meron sila RTZ. Almost level 15. Almost maxed out. Naiwan First siya, Lord pa lang yan. Ang hirap ng sitwasyon kung sakali. Pero pwede matapadali kung sakali man na ma-zone out dito na James sa ibang mga members. Kaso hindi niya yata kayang brusco. Hindi niya kayang i-body block. Diyan ang Hylos! Sa first strat, retry ang magwawagi. Makukuha ni Ryzen yung Lord. Sabay Mamba out ng kupunan ng Omega. Okay, real quick lang. Go for the Lord. Kaso sa ngayon, susugay pa yata na talo si James. Lumabas ng bakod si James at pinutak din ang damage ng Rhapsody mula doon kay Oheb. Parang ano yun unnecessary jump na yun. Unnecessary jump for sure para sa Omega just to defend it kung nilang mid lane. Understandable. But at the same time, TLPH yan pwedeng mapunish. Eventually, matutulak din naman talaga. Pa rin. Kaya napasama palalo para dito sa Omega. But how about that? Retribution mula kay Ryzen. Napakaganda paggamit ang Fraser Strat combo. TLPH quick to defend though. Nakikita natin yun yung very snappy improvising moves na meron for TLPH. And alongside with that, kailangan for Smart Omega is they have to be very conscious sa mga ganong talon, especially for James kasi siya yung additional
napopronta here alongside with Super Yoshi. Pero Carteezy with a chase, clearing off the last bits of minion waves sa may bandang gitna. At ngayon, back to square one tayo. Might wait for the next Lord para sa laban na ito. Naka-blade armor na by the way dito si Sanford. Yan ang hinihintay niyang blade armor. Same goes with Daddy JP na meron na rin. Medyo tahimik pero masakit na rin si Oheb. Oo, umahabol na eh. May konting stocks actually ito. May Skypiercer niya. This is difficult with the halberd na available na ngayon para kay Oheb. Maybe detrimental para dun sa... Uy, usok yun! Uy! Uy, isa yun. Pumasok. Napigilan nga lang yung kanyang Phantom Execution pero patay pa rin si Netsky Sanji with a follow-up. Pero aabante ang kumunan ng OMG. May iwan si Ryzen. Maghahabol si Daddy JP. Naka-free hit si Oheb. Tumama yung death sonata sa mukha ni Ryzen. Si James ay magpupuling Starman palayo. Sa likod naman pumipirma si Carteezy. Torn Rose na daplisan. Nagalusan si Yoshi at si Oheb. Ang kumuha ng clean up 3 members down for OMG. More stacks para sa Skypiercer ni Oheb. And then the catch doon kay Netsky. Carteezy pinatugulang, pinapula lang si Netsky. Tinapos ni Sanji. Never mind na mamamatay siya doon. Oy! Si Sanford, pinakalikod! Nagdalagat niya! James harap! Nakitira para dumipensa. Mabubuhay din si Netsky. Sinundo hanggang kabilang barangay. Etong si Haji. Biruin mo. Nakakano na. May tori pa. Nakalak pa yung barangay. Sinundo. Pinasok. Grabe na, nadadala rin ako ng emosyon sa ganong klase mga play here for TLPH. Pero that's just how it is. Being the predator and all, afford nila yung ganong klase mga flashy na mga moves dito sa mapa. We get the eye of the Predator. Then nakaamoy nila kung kailan pwedeng i-dive yung backlines with Haji. Not having any teammates to save him doon. At itong si James, hindi na nila pinapansin yung Esmeralda na TLPH knowing na pwede naman nila makontra. Radiant Armors, the dominant eyes na available para sa kanila. But most importantly, etong sacrificial plays mula kay Sanji, hindi ito yung first time na nakita kong ginawa ni Sanji to. Basta mapauna na niya yung marksman ng kalaban. Okay lang. Oops. Diba? Tinatalo. Okay, ready to jump? Yes, sir! Nakita natin ngayon. Sabay-sabay na hampas. Pero ngayon medyo masakit din ang mga hampas. Sanford na pinupuruhan na. Nag-Glorious Pathway follow-up si JP. I-isolate si Netsky. Pero pupunta sila doon kay Super Yoshi. May iwan si Daddy JP pero Carteezy with a boxer tordos. May iwan Phantom Execution. Inabot pa rin si Netsky pero hindi na nga nakalabas ng buhay doon si Carlito. Gold for the jungle. Hindi pa tapos. May final slash. Si Obek tatamahan pero may flicker na gagamitin palabas. Doon sa may purple pit. Lalabas din ang kumpanan nila Ryzen kasama doon si Haji. Mag-iiba ng direksyon ang magkabilang barangay. 1-for-1 palitan. Jungle para sa gold. At napaka-importanteng pick-off doon kay Carteezy. But he sacrificed himself para makuha yung kill doon kay Netsky. Tinanggal yung malaking damage output ng Omega. If you recall doon sa draft, sinasabi ko dito na itong Irrital lang ang magiging sandalan ng Omega when it comes to dealing the damage. And you would understand why Carteezy went for that play. Alam nila na hindi ganun kataas ang DPS ng isang Fredrin, ng isang Jushin, at ng isang Esmeralda. And they took advantage of that. Meanwhile, ang ganda doon sana nung combo ni Super Yoshi. Nahulid niya doon si OF and nakaabang si Ryzen with that taunt para doon sa potential na flicker out ni OF. Kapos lang ng isang pixel eh. Nakinapos yung ruler din eh. Konti kakaperanggot na distansya na lang. Ayan na naman tayo pero may mga ganong lapses din yung Smart Omega. Kung napapansin niyo yung mga final slash kanina sa may top lane. So kailangan siguro na lang i-call ng maayos and accurate yung mga final slash kasi nasasayang. Di ba? Kung ibis na maganda na yung conversion nila with the threat of the final slash, nabibitin. Okay, latag agad ang Glorious Pathway si JP. Bitin yata, hindi niya makita yung Hindi pinapadaan si Ryzen. na damage! Hindi nakadaan si Ryzen. Libre yung Lord kay Carlito. Si Daddy JP ang kinakarni ng apat. Tumating si Sanford para sana tumulo pero huli na yung lahat. May iwan naman si James sa may likuran. Makikipaglaban sa tatlo sa may flicker out pero masasalubong pa rin. Doon si Sanford. Ryzen ay nakantuhan at nakulong na nga doon ni OHEP. Oh my goodness! Sanford and JP! Ang naging frontliners, mga sandbag ng TLPH, holding yung dalawang dangerous bushes na yon against Omega na hindi nga nakatagos. Etong si Ryzen, not enough to get into that zone sa my Lord. Samantala, TLPH, they have their damage dealers na. Yung kanilang DPS, tatlong miyembro ng kanilang team para doon sa Lord. Nakaka-bad trip nga naman yung sa barangay. Bawat kanto may checkpoint. At ngayon, check na ba ng TLPH ang pinakabase na Smart Omega? Tumatay na naman si Carlito! Si Netsky na naman ang kanilang napataan. Pinaulanan ng mga
balahibo makakatakas with a heavy crossbow. Pero ang punteriya mga kaibigan ng TLPH ay basagin ang mga natitirang tarangkahan dito ng bagong barangay at disiplina ang pinapakita ng cavalry. Medyo nakakatakot ito for Smart Omega knowing that Carl TZ is willing na isakripisyo yung sarili niya just to get him. Kaya nakita mo yung reaction, yung todo ligo niya kung kaya niyang i-U-turn ng 360, ginawa niya na agad. Komportable ngayon si Cartesi sa paglalaro, knowing full well na yung draft nila ay napakaganda. In a way na, ang daling i-execute. You have this Farsa for additional damage, Granger mula sa malayo. Meron kang dalawang sandbags in the form of Sanford as well as itong si JP. Mamaya mag-aagawan yan sa damage received. Yung sino mas mataas. Tama. At yung interesting part is may sandbag ka na harap ng harap pero hindi namamatay si Sanford by the way. At 3-0-6 for his Povius. 18-minute game na tayo dito to pet ngayon. Ngayon pala magkakaroon ng Wind of Nature si Netsky and might be the next Lord na kanilang paglalabanan. Or before that, yung 3 Lord na mga atake ng TLPH ang kailangan din bantayan dito ng Smart Omega. Medyo naintindihan ko na kung bakit hindi namamatay dito si Sanford. Kasi si Daddy JP yung tumatao. Binabaksuhan niya dito lagi si Netsky. Kaya pag si Sanford na yung pumasok, it's either the pressure is on the Fredrin or doon sa Zushin na mismo. Oh, kumbaga nagawa na muna ni Daddy JP yung heavy lifting. Oh. So more on additional na lang dito yung ginagawa din ni Sanford. Pero it works best. Sabi nga ni Wolf, mas madali kasing execute yung beautiful draft dito ng Cavalry. Yeah, whereas ito sa Omega, napaka-depende nila doon kay Netsky. But if you think about it, eventually magkakaroon na ng damage etong Zushin na gumona rin parang kanya Skypiercer. Kaso hindi gano'n kataas pa niya Skypiercer. For the wings as well. At ito namang si James, kakapulot lang ng kanyang immortality. Nag-full defense dito ang ating Esmeralda. They really are just gonna rely on the Cloud Prince. Kasama ba sa paglipad ni Netsky ang Omega or will it be TLPH? Nakaharangan din sila sa Lord Fight na to. Sa ngayon, medyo 0 days sila. Pero malay mo, ito na ang kanyang mga day ones na makakasama to get eventually a win dito sa match ito. Kaso bago ang lahat, ito yung problema pa rin talaga. Yung instant damage na meron yung TLPH is enough para mga lahat kahit yung isa sa pinakamakunat na James dito sa Smart Omega at yung Lord ngayon ang pinaka-iniingatan at maaring ipang-bait lamang ng Cavalry. Yeah, kanina ang hinintay nila yung tamang pagkakataon na makakuha ng magandang glorious pathway si Daddy JP para maharangan si Ryzen. Pero ramdam din kasi nila na parang wala sa mapa si Super Yoshi at si Netsky. Hinahanap-hanap nila. Pero bandang gitna rin. Papunta na. May info na tila ba may nagki-clear ng wave sa ibang linya dito sa mapa ang TLPH. So, meron ding hidden rules sa isang Arlot na kapag nasa red side yung Lord, mas nasa advantage yan. At baka mas amplified pa yan sa dangerous grass. So we'll see if this could be a little bit of a factor para kay Super Yun na nga. Pero tatalon na. Ay, si Ryzen! Ang hapdi ng mga balahibo ni Sanji. Evo Papa. Ang napakli na pa yung malaking bala ni Oheb sa kanyang death sonata. Si Jaime ay sisilip doon sa may gitnang brusya. Kahit wala silang red ring holder, ay pilit pa rin nilang inilalaban. Etong Lord at ayaw hayaan. Etong sila Carl at TZ. Kita sa may gitna. Nasa lubong sila Netsky at Super Yoshi. Haji delaying things out. But the retry is in Carl at TZ's hands. The TLPH with an easy Lord. Okay, pwede sila mag-chase down dito. Haji na porta yung Crimson Deacon! Sabay na feather air strike, nakantuhan, mahabol, pero nandun ang lantern flare. Sanford nag-iba ng direksyon. Netsky makakakuha ng kill. Si Super Yoshi duguan. Imo pa kay Sanji. Grabe yung mga bala. Nagbabagsakan ng ibang mga members dito. 1-for-1. Ryzen onto Sanford. But still, problema ng Smart Omega ngayon. May Lord na dadala-dala dito ang Cavalry. Might go for a huge stampede. Kompleto naman dito ang Baby Cakes. At aabante na rin dito sila JP. Ang sakit nanunuot. Pero may final slash na flank. Super Yoshi, Goldie, ang kanila mapapatay. Nadamay si Oheb. Nadamay si Sanji. JP boxes immortality. Tatakbo ngayon yung Oyabak niya. Pero may Lord na kailangan trabauhin ang barangay. What a play para kay Super Yoshi! What a play with the final slash! At ngayon, si JP ang maninira makakadepensa pa ang barangay! At nabuhayan ng dugo ang Omega sa ngayon. Haji almost falling mula dun sa mga minion waves ng DLPH. Had
it not been na nakuha ng TLPH yung Lord na yun, this could have been over. Oo. But Omega, Super Yoshi naghanap ng angulo. Kanina pa niya hinahanap yung opening. We can see through the replay. Tiniis. Naghanap ng sakripisyo. Conceal play kang TZ. Nakita mo naka-drag map na eh. Dati kang escape artist, ngayon isa ka ng artist. Grabe. Magagandang strokes, magagandang final slashes ang nakita natin ngayon. Nagpipinta ng ngiti sa labi ng mga kabarangay ang pag-push forward dito ng Smart Omega. Halata na naka-drag map si Carl TZ. Naglalakad ng dire-diretso yung kanyang Lancelot. Hindi tinakita yung kanyang mga katabi. At hindi na-inform yung kanyang mga teammates. Hindi mo siya pwedeng ma-blame. Kasi syempre, naghahanap ka ng target dun sa may harapan. And that clash alone was enough to equalize this game when it comes to the gold. Pero pagsapat pa rin natin ang real estate dito ng Omega. Lugi pa rin sila sa objectives as TLPH have taken all of the inhibitor turrets. Yeah, malaki-laking hektarya pa rin yung pagmamayari dito ng Cavalry against Smart Omega. But those setups, that's the reason why they brought this Arlot back sa kanilang draft kahit na unsuccessful to nung game number 1. At naramdaman na to ng TLPH. Pwedeng panggising yun sa TLPH na nandun yung threat eh. Hindi tayo pwedeng tumayo na lang ng sama-sama. They felt that once nung naglinya sila dun sa Glorious Pathway ni Daddy JP sa may gold area kanina. Then yung part 2 which is mas malupit, yung flank nga nagmula dito kay Super Yoshi. Nagkakaroon ng mga sequel. Yung mga pangyayari dito, Tupi. And looking closer, you mentioned nga yung real estate. Oo, lamang na lamang ng hektaryang lupa ang TLPH. But what's important for Smart Omega is that ang nabutas naman nila is yung mid lane dito ng TLPH. So now, mas ramdam natin yung urge, yung grind na gusto nila eventually makakontest. Pero Nemsky and Super Yoshi, delikado, conceal, inactivate agad. Flicker din, gamo na dyan yung pathway! Lalaban naman siya ng harapan. Ang final slash na dalawa. Si Super Netsky hindi nga lang makagalaw dahil doon sa Glorious Pathway. Kinakarni na si Super Yoshi. Immortality pa para sa kanya at yung malaking bala na naman ni Oheb ang kikitil dito sa tangkina ng Omega. Isang bagay na lagi natin sinasabi sa TLPH at lagi nagpapanalo sila, marunong matala ang mga miyembro ng TLPH. Hindi na mauulit yung nagawa ng Omega of the previous clash with that flank. Inadvansa na ng TLPH. Oheb feeling for the dream and now the punish. Ginawa na nila kanina to. Same place, same result. Evo pa para kay Ryzen. Winter Crown para mapatagal ang mga pangyayari. Pero masyadong masakit si Oheb. May ipit si Jaime sa may gitna. Pinatak din ang damage si Netsky. Pinirmahan. Win of nature. Pero may knock up the Dark Wave and Sanford. Ang kugital ng kanyang buhay. James ang magpapabang Evo. At inubos. Nilinis ang mapa ng Cavalry. Si Haji na lang ang natitira. Ito na yung continuation. Tupi mo kung gusto nila tapusin ang laban. Walang magawa dito. Si Haji, tingnan, he got the kill against Oheb. Pero ang laki ng kumpol ng mga minions at si Sanji na mismo ang tumatower lock. It's an easy win. 2-0 for the Cavalry. What a game on number 2. Pero sa bandang huli, nasagutan ko ano nga bang pinaka-problema. Wala si Super Yoshi, tinanggal din si Ryzen. With that, TLPH still securing a 2-0 sweep laban sa Smart Omega. Pag kinailangan mong maghirap para sa magandang mga initiations at maghanap pa talaga ng way para ma-solve yung problem, you know that the draft is not that good. Hindi natin dinatawag ang lakas ni Super Yoshi with this Arlot. But we saw na napakaraming problema na kailangan isolve dito ng Omega. They tried their best. They showed us a good match. Unfortunately, mas madali lang talaga i-execute ang TLPH's draft. And with that, palakpakan pa rin po natin ang Smart Omega for that roller coaster for game number 2 laban sa TLPH. And you're definitely right on to acknowledging, oo, yung mastery, grabe yung mechanics, grabe yung play nila. But alongside with that is you have to rethink your strategies. Pero para makausap at makapanay ang winning team TLPH, punta muna tayo sa ating main stage. The Cavalry with a clean sweep, and now playoffs bound. Give it up for Team Liquid Philippines. Congratulations, boys. Sanji, sorry, kailangan kita kausapin ngayon. Happy birthday, Sanji! Guys, sabay-sabay tayo ng happy birthday, Sanji, in 3, 2, 1! Sanji, parang gusto ko pang kantahan ng team mo, pero
Pero congratulations on winning that match. That was a clean sweep. And now playoffs bound na kayo. And you are already steps closer to the playoffs. And how can you ensure na consistent kayo all throughout? Sa mga naging talo namin nung mga nakaraan, na-realize na namin kung ano talaga yung gagawin namin this season. Hanggang sa playoffs. Pero feel ko may ilalakas pa kami sa playoffs. I love that. Hindi kayo nagiging kampante. And Sanji, bago kayo pumasok dito sa match na to, ano ba yung mindset ng TLPH? Ang mindset lang namin, mag-enjoy lang kami. Kasi kung pag nape-pressure kami, di namin alam kung ano gagawin eh. Pero pag nag-enjoy kami, kaya namin gawin kahit ano. Mukhang nga na-enjoy nyo yung match na yon and long game. Yung game number 2. Ngayon gusto kitang kausapin, JP. Kasi maganda rin yung mga initiations mo with that game 2, with that high loss. And now, sa mga natitirang teams na hindi pa nakaka-secure ng kanilang playoff spot, sino ang gusto mong makalaban? Lahat po naman ng teams gusto namin makalaban. Pili ako. Parang Hindi ko alam meron eh. daw sabi ni Carl. Meron ba? Palikon gusto namin makapasok. Oh. Makapasok sa playoffs. And ano naman yung gusto nyong sabihin ngayon sa lahat ng mga fans na nanonood? Kasi full house na naman tayo ngayong Sabado. Ikaw daw, Sanford, ano daw gusto mo sabihin sa mga fans na nanonood ngayon? Sa lahat ng Cavalries and sa fans ng Omega, thank you so much sa pagpunta. Ayun, sana nabigyan namin kayo ng magandang laban. Thank you. Carl, hindi matatapos ang interview na to dahil playoffs bound na kayo. Ano ba yung ma-expect namin from your team moving forward? Ano lang po, mas i-improve lang po namin yung laro namin kasi yung game 2 po medyo close fight pa eh. Gusto namin talaga yung form namin dati na sobrang dominating talaga. So, try namin ibalik yun sa mga next pang laban, pa-playoffs. And we'll see moving forward kung ano pa nga ba ang ipapakitang lakas ng Team Liquid Philippines once again. Give it up for your winners, the Cavalry! That was a clean sweep and now they are playoffs bound. Aabangan natin kung ano pa nga ba ang ipapakita nila in the remaining regular season and sa playoffs. Pumunta muna tayo sa ating mga casters kung ano nga bang masasabi nila with that match. Absolute cinema for that match number 2. Imagine, siksik-lig-lig, more data, more GG na naman ang mga nakita natin na labanan doon, Tlph. Yeah, napakagandang again, balik-balikan yung mga plays lalo na ng game number 2. Nandun yung mga setups ni Super Yoshi na yun, sa tingin ko yun yung dahilan na bakit kinukuha nila yung Arlot, pero dahil sa lakas ng Cavalry, nabitin pa rin ang bagong barangay. Pero ito ang isa sa dahilan kung bakit din nahirapan, humarap ang ibang members sa barangay. Sanford, our Game 2 MVP with his full views. Nung napili yung Fredrin as well as the Arlot, we already mentioned na potentially full views ang mapipick doon sa draft at hindi naman tayo pinigo nitong si Sanford. Bukod sa maganda na siya pick, maganda pa yung kanyang itemization with that plate armor that eventually got. And most importantly, yung target selection. Ito kasi si Sanford, may mga tendencies ang mga XP laners na kapag meron na silang isang target, pupuruan nila hanggang mamatay. Pero Sanford hindi. Kapag kailangan bitawan yung isang target, bibitawan talaga at maghahanap ng susunod. Yung mga flicker plays na may kasamang paangat, ito yung napakagandang selection. Kita mo, once na nagpakita ito si Netsky, tinarget agad yung knock-up, tapos may kakombo agad na feathered airstrike. The communication mula sa TLPH is so good. Nakikita natin yung chemistry nila, napakataas din talaga. Kumbaga, puro take you next. Pag hindi gumana, okay, dito tayo sa kung ano yung pinaka-importante na targeting. And speaking of targeting naman dito, Tlph, alongside with that is yung sobrang pag-isolate din ni JP kay Lenetsky nung uli. Sinama na nga ni Super Yoshi, pero sobrang hirap niya pa rin talaga na maka-angulo, di ba? Cloud Prince, pero tila ba hindi siya makalipad sa ere dito sa TLPH? Wala eh, kasi pinabantayan siya ng ni Daddy JP. Diba? Bukod sa proper targeting, nandun din yung manpower distribution ng Team Liquid Philippines na meron talaga silang specific na role at yun na yun lang yung
yung gagawin nila. And we could also notice yung mga tahi ni Carl TZ na kahit na hindi siya nakakabalik ng buhay, pero makikita mo yung kagustuhan nila na mapatay si Netsky. And eventually, them securing yung pinaka-importante na mag-play or yung playmaker na si Super Yoshi. And eventually, onto that last Lord fight, pati si Ryzen, nadawit na rin. And all of that, nasabi nga ni Wolf na marunong madala kasi ang Tlph. Super clear para sa Tlph. Magaling silang maghanap ng solutions sa mga problema. In fact, yung mga ginago nila mga heroes, parang sobrang instant nung pag-iisip nila ng ways. Parang hindi lang siya about dun sa pre-fight na preparation sila, pero yung adaptability nila pag may nangyayari ng kakaiba dun sa game. Kunwari, biglang lumalabas itong si Netsky, biglang nagpapakita itong si Haji, uunahan nila itong si Ryzen. Pero pag may mga kaguluhan at may tinatry ang Omega, itatry talaga nilang isolve. We cannot discount the fact though that Omega tried their best para dito sa laban na to dahil dun sa mga plays ni Super Yoshi. In the end, it wasn't enough. Yeah, bitin. Kahit na sila yung nakakakuha ng mga objective. Parang yung story nga natin dito is yung retry ni Carl tapos yung mga counter objective ni Ryzen. Nung game number 2, nagpalit sila ng objective na nakukuha ni Ryzen tapos si Carl kumukuha ng mga trade objectives. Majority, turret yung kanyang kinuha. Oras ang kinailangan ni Carl TZ. The way na na-window or na-freeze nga natin yun, you mentioned Wolf na tila ba kung gold man yan, sa XP level man yan, yun yung mga windows na kailangan nga makita ni Carl TZ at nakita naman nila yon. So far for game number 2 compared to game number 1, mas naging dikit yung laban natin. Not totally one-sided kasi nakakita tayo talaga ng glimpse of hope for Smart Omega. Yeah. Laking bagay lang talaga ng yung advantage ng Tlph dun sa kanilang drafting nagbigay sa kanila ng early game na contention. At the fact na nakakuha agad sila ng 3 mga inhibitor turrets, parang nahipilayan yung Omega ng malaki-laki. In fact, yung depensa na nakita natin mula kay Super Yoshi, ang pinaka-advantage ng Omega is malapit na sa base nila yung pwesto dito ng Tlph. But when they tried it for the second time, pwesto pa lang si Yoshi pati si Netsky, na-identify agad ng Tlph. We saw na nandun si Netsky nagpakita dun sa lane, inassume agad ng Tlph na meron dun kasamang isang Arlot. Kaya naman, nung ginalawan agad nila Daddy JP, kahit wala silang confirmed information, ginaw agad nila yung Omega. All because of the inhibitor turret being taken down early sa Smart Omega. Kung kaya naman, continuous dapat yung pag-push nila ng lane. And ang easy na nabasa yun ng Tlph. Now for a Big 4 title, still our BPI rich guy, Oheb. Alongside with that, nakita nga natin yung magiging main na carry is the carry itself, Netsky, for this game. And si James ang ating eventually naging sandbag talaga. Akala ko na nag-aaway dito si JP tsaka si Sanford. Hindi pala, si James pala ang mas naghari. While James appeared, pero our BPI rich guy taking a closer look sa kanyang total accumulated gold for game number 2. And nabigyan din talaga ng chance sa makapag-farm dito. Activated in the first turtle fight. Tapos maaga din talagang ginamit ng mga members ng Tlph. I gotta say though, si Super Yoshi, kanina pa niya tina-target na hanapin ito si Oheb.